Ang kanilang nakuha ng video ang nagpagulat sa buong mundo. Maligayang pagbabalik sa RUDZ TV. Dito ay magugulat ka sa dami ng nakakatakot at misteryosong pangyayari na nahuli sa kamera araw-araw. Kaya mula sa totoong video na kinunan sa loob ng Area 51 hanggang sa kakaibang nilalang na nakunan sa TV. Una ay tingnan natin ang nilalang na nakuhanan ng video sa tabi ng Oriental Pearl Tower sa Shanghai, China. May malakas na kulog at kidlat, ngunit nakita ng mga tao ang kakaibang hugis na lumilipad sa langit at nagsimulang mag-record. Tila ang lalaki ay nakahawak sa tore na parang nakalutang. Sa kabila ng malakas na kidlat ay nananatili siyang lumilipad sa langit. Napakamisteryoso at walang idea ang mga taong kumukuha ng video kung ano ito. Bagaman may hugis ng tao, ay hindi malinaw kung paano ang isang tao ay maaring lumutang sa langit na habang kasaganaan sa malakas na kidlat. Susunod ay ang video mula sa Area 51. Noong 1994, si Shao Marcelo ay isa sa mga unang nagtangkang pumasok sa Area 51 ay nag-record ng video ng isang misteryosong cylinder. Maganda ang kalidad ng video, ngunit ano ito? Hindi ito pwedeng isang drone dahil wala pa namang nakaimbento nito noon. Ito ay nagdulot ng maraming espekulasyon na maaaring ito ay isang UFO. Isang idea na kahit sino ay tatawanan noong unang panahon, ngunit sa paglipas ng 2 dekada, tila ito'y maaaring totoo. Tingnan naman natin ang video ng Alien Secret Service noong 2013 habang nagbibigay ng talumpati si Pangulong Barack Obama. Mas nakatuon ang mga tao sa isa sa kanyang mga Secret Service guards kaysa sa talumpati. Maraming natatakot nang makita ito online at nagsasabing ito ay kamukha ng isang alien. Hindi tiyak kung ito ba ay totoo o hindi, ngunit marami ang napansin na ang katawan ng agent ay malapad ngunit ang kanyang ulo at leeg ay maliit. Hindi rin nagbabago ang kanyang galaw, parang robot na nag-scan sa kanyang paligid. Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin tiyak kung sino ito dahil hindi pa ito muling nakita pa. At tingnan naman natin ang pinaghihinalaang Serena. Ayon sa kwento, ang mga Serena ay kalahating tao at kalahating isda. Marami ang hindi naniniwala dito. Ngunit tingnan natin ang video na ito at suriin kung ano ito. 6 na misteryosong lalaki ang tilang umaakto na parang isang nilalang na katulad ng Serena. Ang 4 sa kanila ay may puting proteksyon na hazmat suits, habang ang 2 lalaki naman ay may medikal na uniforme. Ang nilalang ay inilalagay sa isang stretcher at iniuugma. Mukhang mula sa isang set ng pelikula, ngunit wala kang nakikitang cameraman o crew kahit saan at wala pang pelikula na naglalabas ng eksenang ito. Ang video ay nakuhanan malapit sa isang liblib ng ilog sa Poland. Ang video ay milyong beses nang naibahagi online. Ngunit habang ngayon ay wala pang sinasabi ang mga otoridad sa Poland tungkol dito. Ngayon ay tingnan naman natin ang kakaibang uod. Minsan ang mga insekto ay maaaring nakakatakot at isa na dito ang uod mula sa Brazil. Ang uod na ito na berde na may mukha ng tao, may mata at mga labi na kulay rosas, parang kamukha ito ng isang matandang babae. Ngunit hindi pa rin malaman ang tunay na pinagmulan ng uod na ito. Sabi ng ilang eksperto, maaring ang mukha ng uod ay parang kamukha ng isang reptile bilang pantakot sa mga predator. Talagang nakakamangha at nakakatakot na insekto na siguradong ngayon mo pa lamang makikita. Ngayon ay tingnan naman natin ang Chinese man. Ang tanong dito ay kung higante ba o hindi ang taong ito. Ito ang katanungan ng isang Chinese documentary noong 1999. Kilala ito bilang hybrid man na lumaki sa isang liblib na baryo sa China. Sinabi ng ina ng lalaki na siya'y pinaglihi ng isang uri ng Bigfoot na tinatawag na Yurin. At nang siya'y makatakas, siya'y nabuntis at nanganak sa lalaking ito. Namatay ang lalaki ilang taon makalipas sa edad na 33 kahit na unang ipinalabas ang dokumentaryo sa TV sa China. Ang tunay na pinagmula ng lalaki ay nananatiling isang misteryo. Susunod ay tingnan naman natin ang Montauk Monster. Ang Montauk ay isang baybayang lungsod sa New York, USA. Ngunit noong 1959, nagulat ang mga residente nang makita ito sa kanilang baybayin. Ang nilalang na ito ay napakamisteryoso at hindi maipaliwanag. Tilang ang anyo nito ay parang isang uri ng primate, ngunit ang katawan ay sobrang mahaba at ang mga braso ay masyadong maikli. Ang buong katawan nito ay gawa sa porong kalamnan. Mukhang ito ay isang hybrid ng maraming hayop. Ang kakaiba, malapit dito ay ang Plum Island Animal Disease Center. Ibig sabihin, ito ay isang misteryosong research facility na kung saan pinag-aaralan ang mga sakit ng mga hayop. Sinasabi na dito nagaganap ang mga eksperto sa mga hayop. at maaaring ang tinatawag na Montauk Monster ay nakawala o maling na-dispose mula rito at hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo ang Montauk Monster. Sa paglipas ng panahon, tingnan naman natin ang Washington D.C. UFO noong 2017 sa Fox News. Isa-isang aksidente, nakunan ang isang UFO na lumilipad sa paligid ng Washington D.C. bago mag-commercial break. Ito'y nakakatakot na eksena at tila isang disc na kulay dilaw ang dumaan sa harap ng Capitol Building. Maaring isipin ng iba na ito ay isang drone o eroplano. Ngunit ang espasyo sa paligid ng Capitol Building ay istrikto at ipinagbabawal. Kumikilos ito ng sobrang bilis at may hugis ng disc na nagpapahiwatig na maaring hindi ito ay kontrolado ng tao. Mahirap malaman kung ano ito. Ngunit tiyak na tumutugma ito sa kahulugan ng isang hindi maipaliwanag na flying object. Ngayon ay tingnan naman natin ang misteryosong UFO video mula sa USA. Isang grupo ng 5 maliwanag na ilaw ang kumikilos ng sama-sama. Sa una, parang military grade flares na inilabas sa langit, ngunit biglang tumigil. Tumigil ito saglit bago bumaling at lumipad sa kabilang direksyon. Na malinaw na nagpapakita na kinukontrol ito ng isang tao o bagay. Sa isang punto, lumalakas ang ilaw bago mangbukhang maliwanag na ilaw at pagkatapos ay nahati sa dalawa. May mga naniniwala na ito ay isang sekretong prototype ng gobyerno, habang ang iba naman ay nagsasabing ito ay totoong UFO sighting. Malinaw at nakakagulat ang video, ngunit sa kasalukuyan ay nananatili pa ring misteryo. Sa wakas ay tingnan naman natin ang Pero Alien. Ang larawang ito ay kamakailan lang pinost sa online ng isang lalaking nagngangalang Alfredo na nakatira sa Iquitos, Peru. Ayon sa kanya, nakakita siya ng kakaibang nilalang malapit sa kanyang bakuran. Hindi siya sigurado sa laki ng nilalang, ngunit tinataya niya na ito ay mga 7 talampakan. Hindi alam kung ang litrato ni Alfredo ay totoo ba o hindi, ngunit sa mga nagdaang taon, dumami ang mga pagmumula ng alien sa Central at South America. Noong Setyembre ng 2023, ibinalita ng Mexico sa buong mundo na natagpuan nila ang ilang hindi taong nilalang sa Cusco, Peru at inilahad ito sa Kongreso ng Mexico. Sinasabi ng mga mananaliksik na ang mga nilalang na ito ay higit sa 1,000 taon na at ang kanilang DNA ay hindi pa rin nakikilala na nangangahulugang ito ay hindi tao. Ito'y nagbibigay ng kredibilidad sa larawan ni Alfredo. Ikaw, alin sa mga listahang ito ang pinakakakaiba? I-comment mo yan sa ibaba ng video para malaman ko rin. At see you next time.